shit. Here we go again. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Yun. Huwag mong subukan. Ay, ma'am, pumutakot na, ma'am. Ano ba, ma'am? Manggaya. Pumutakot, ma'am. Ano na, ma'am ba? Ma'am, makakantahan lang kita mo, katakot, ma'am. Yun. Ha? Kamu katakot? Saka. Ha, ano, ma'am? Hindi, ma'am, mabait naman ako, ma'am. Mabait talaga ako, ma'am. Mabait talaga ako. Gitara mo yung dala ko, ma'am, mo. Tingnan mo, gitara mo yung dala mo, ma'am. Naghahanap kasi ka, naghahanap kasi ako ng mga haranahan, ma'am, ba? Nakatulad mo, naghahanap kasi ako, ma'am. Pero walang bayad to, ma'am, kasi napansin kasi kita, ma'am. Ang ganda mo kasi, ma'am, at saka... Hindi naman, ma'am. Hindi naman, ma'am. Kakanta lang naman ako, ma'am. Papukulit naman para enjoy mo yung pag... Ano mo, pag... Tambay mo dito, ma'am, ba? Okay lang, ma'am, no? Oo, matakot, ma'am. Pasensya ka na, ma'am. Labot ka. Hindi naman, ma'am. Pasensya ka na, natakot ka kanina, ma'am. Kasi, napansin kasi kita, ma'am. Ikaw lang yung mag-isa dito, eh. Bakit ikaw? Sa swimming pool, gid, nangaligo. Nagkaan ko pa, uwais ko dali. Kaya pala na swimming pool, basta naliligo pala. Okay lang, ma'am, no? Kantahan kita, ma'am. Takot na, ma'am. Pasensya ka talaga, ma'am, na nakurot ka, ma'am. Ha? Okay lang, ma'am. Libre to, ma'am. Basta ikaw, basta sa'yo na kasi maganda kasi, ma'am. Libre to, ma'am. Walang bayad to, ma'am. Basta pumayag ka na kantahan kita. Okay lang, no? Taga lang, mama. Kantahan kita, mama. Pakilang muna, ma'am, before kita kantahan, ma'am. Okay lang, ma'am, na blindfoldan muna kita, ma'am. Tikit mo yung mata mo, ma'am. Okay lang, ma'am. Singkoran ko ni mo, Hindi, ma'am, kasi surprise kasi may akong ibibigay siya na regalo, ma'am. Surprise kasi ito, ma'am, eh. Papayag, ma'am. Okay lang, ma'am. Walang problema, ma'am. Trust me, ma'am. Trust me. Okay lang, ma'am. Blindfoldan kita, ha? Okay lang, ma'am. Oo, matakot, ma'am. Mabait naman talaga ako, ma'am. Sigurado ko, masayahan ka sa ano ko, sa ibibigay ko sa iyo. Okay lang, ma'am. Pikit mo yung mata mo, mama. Sigurado na hindi talaga makakita yung na bibigyan kita ng regalo, ma'am, ba? Okay na. Baka makita pa. Makita ka, hindi? Wala na siguro. Taka lang, mama. Wait a minute, ha. Nasaan na ba yung assistant? Dito na. Parang plaster na. Ready ka na, ma'am, na bibigyan kita ng regalo? Ha? Sure ba? Sige, ma'am, pwede naman tanggalin mo yung piring mo, yung piring mo. Wala, tinod na iya. Tinod, totoo yan, ma'am. Okay lang, ha? Pero hindi ka naniniwala, ha? Para siya ito, ma'am. Ito. Sure talaga ito yan. Kaya. Siya ka ba siya? Regalo ko. Parang naiyak ka, mama. Sige, ma'am. Para siya talaga yan, ma'am. Na kasi, pumayag ka kasi makantahan kita, ma'am, ba? Kaya may ibibigay ako sa iyo na regalo. Okay lang yung regalo kasi, ma'am? Ha? Dagan makainin. Ha? Dagan makainin. Konti lang yan, ma'am. Wala may problema, ma'am. Okay lang muna, kantahan lang kita, ma'am, no? Kantahan lang kita, ma'am. Para masaya naman yung pag-ano mo, ba? Nangatag lagi ka niya, nga hugaw man kay ka. Ano? Nangatag lagi ka niya, nga hugaw man kay ka. Kasi, ma'am, para talaga sa iyo, ma'am, yung forma ko, ma'am, ito talaga yung mga passion ngayon, ma'am. Passion talaga ito, ma'am. Style ba? Oo. So, kantahan na kita, ma'am, ha? You're the one that never let me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see.
Nice. With you here by my side, I am ecstasy. I am all alone without you. It is the dark without a glimpse of you. Ang galing! Ang galing! Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Hindi man araw-araw na nakangiti. Your love is like the sun that lights up my whole world. Oh yeah. Inside, Sana all. your love is like the river that flows down to my veins. I feel the chill inside. Di makawala ang nadarama. Di ka na mapapansin. Every time I hear our music play, reminds me of the things we've been through. Wow naman! In my mind, I can't believe it's true, but in my heart, this reality is true. I am all alone without you. Yeah, boy. My days too dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shine, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Wow! Your love is like the river that flows down to my veins. I feel the chill inside. Your love, your Yun lang yung mama. Salamat, mama. Ano? Thank you, ma'am. Salamat, ma'am. Pasensya ka kayo na, mama. Alis na ako, ma'am. Bye-bye. Thank you.